umaga po sa lahat ng narito. Isang pagbating mula sa puso ko. Sa umagang ito, masasaksihan nyo at mapakikinggan bangis ng pagtatalo. Ako'y naatasang maging lakandiwa, taga-pamagitan at taga-pamayapa. Kung ang pagtatalo'y sumiklab ng pusa, handang mamagitan, gulo'y maiwasan. Talon ng bulwagay aking ang bubuksan, upang itong balagtas ay ating masimulan. Paksang pagtatalunay dapat depensahan. Dapat ba? O hindi dapat? Wika ay palagahan. Bago po pasimulan itong ating balagtasan, hayaan kong bumati at sa inyo ay magpugay. Eloisa Dioso ang akin pong pangalan. Magandang umaga po, nawa kayo ay ayos lang. Nang nilikha ng Diyos itong ating mundo, tunay na paraiso at may wika ang tao. Pagkakakilanlan nitong lahing Pilipino, alibata ang tawag sa unang alpabeto. Akong inyong abang lingkod ay naniniwala na ang ating wika ang kaluluwa ng bansa. Kaya dapat pahalagahan at pakaingatan upang mga kusado ay mapahiya naman. Tunay na kahanga-hanga ang pananaw ng ating mutya. Sa kanyang katuwirang wika'y dapat pahalagahan. Kaya hindi na patatagalin pa ang inyong paghihintay. Narito ang katunggali, siya naman ang magpupugay. Nagsisimula pa lang, tila ba nagagalit na itong katunggali, hindi man lang tumatawa. Relax ka lang kaibigan, ako ay babati muna. Magandang umaga po, bayang sinisinta. Ako si Angelique Reyes, inyong abang lingkod. Mapitagang lalaban sa katunggaling iniirog. Katwiran dapat pahalagahan, wikang ibinandog. Siguraduhin ng tama, ideya mo'y baka baluktot. Hindi naman masama na ang wika'y mahalin. Ito talaga ang dapat sa mga Pilipinong gaya natin. Subalit may halaga ba, wika man ay patatagin. Sa kumakalamnatian, ito ba'y makakain? Tila ba pagkain lang ang laman ng utak mo? Kaya ang banana mo, kinain na ng bituka mo. Wikang sumasalamin sa pagka-Pilipino, huwag naman ipagpalit sa pagkain lang katoto. Wika'y dapat pahalagahan sapagkat tunay na yaman. Sa aking kaligtan, di matatawarang tunay. Dugo'y ibinuhos, magkaroon lang ng kasarinlan. Ang wika'y kahambal ng bayang ipinaglaban. Hindi ako ingrata, pero wika'y di pahalagahan. Ang sinasabi ko lang, hindi lang sa wika tayo nabubuhay. Bakit ba ang katunggaling sobra itong pahalagahan? Ganon hindi naman ang wika ang magbibigay sa'yo ng yaman. Sa hirap ngayon ng buhay, tao'y nalunod na sa kawalan. Sa mga tiyan na kumakalam, walang wikang nalalaman. Hinahangad mong pagpapahalaga, sa wika mo inaasam. Kaya ka bang buhayin ng wika mong ipinaglalaban? Oo naman. Sino ba itong aking katunggali at kanino ba siya nanggaling na lahi na tila po yata siya ay namamali sa kanyang pananaw, palagay at mithi? Bayang pinagmulan, tila ba tinakasan na ayaw kilalanin at kanyang panindigan? Wikang Filipino, tila yata kinalimutan, walang mahalaga kundi pagkalam ng iyan. Mahirap mag-aral kung wala naman ang tiyan, hindi makapag-isip kung gutom ang pakiramdam. Anong silbi ng wika kung ang tiyan na may kumakala?
ay masintron. Kabataang inasahang siyang magtatanggol sa inang bayan at wikang ipinaglaban man dinoon. Binanggit mo na rin ng pangalan ni Gatse Rizal, French, English, Chinese, German at Kastila, lengguaheng binikas na salita niyang alam, ang Noli at Vili sa wikang Banyaga din sinulat. Totoong isinulat niya, hindi ko itinatatwa. Mga dakilang likhang nakasulat sa Banyaga. Subalit ang punto niya, ipabasa sa mga Kastila, mga mambubusagos ng lahing walang awa. Buksan mo nga ang iyong mga mata, dahil si Rizal ay di nag-isa. Maraming kompositor, mga panitiktik Filipino ang obra, mga pinuno ng bayang, matatas pa sa wika ng dayuhan. Yan ba ang pagpapalaga sa wika mong ipinaglalaban? Kung hindi ako o tayo, ay sino pa ba ang magpapahalaga? Ang pagkakamali ng ilan, huwag naman sa akin lang ipapasan. Kaya nga aking panawagan, wikan natin pahalagahan upang di tuluyang maagaw tulad ng Spratley, walang kapanatagan. Magsitigil na kayo!